Yo, what's up mga tola? Welcome back to my channel. So, panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. Ito, welcome back ulit. Bibigay na lang tayong update dito sa May Angeles City. Matagal-tagal na rin tayo hindi nakakapag-vlog dito. Ito, Happy New Year sa inyo mga tola. Malapit na yung New Year, ilang araw na lang. So dito muna tayo sa May Angeles, papakita ko sa inyo. Ito, medyo traffic. Didiretso lang tayo dito. Kung kakanan ka papunta ng Pangpang. So didiretso tayo dito. Kung ano na lang mapakita natin dito, yung mga gustong bumili ng pamasko or mga paputok dito or mga torotot. Alam ko marami rito sa May Angeles City. So dito na tayo sa May Angeles City. Ito naman yung terminal ng Philippine Rabbit, kaso sarado. Ayan, may nakaharang. Ginawang parkingan. Maraming tao. Baka yung iba namimili ng mga prutas, mga torotot. Uso yung torotot ngayon. Huwag muna kayong magpaputok, lalo na yung mga bata. Iwas muna tayo sa paputok, Ang daming tao rito. Daming nagtitinda ng damit, mga shirt, sapatos, medyas. Tagal-tagal na rin tayo hindi nakakapag-vlog dito sa May Angeles City. Balik normal na rito. Kaso lang pala, bawal yung gathering dito. Bawal yung mga Christmas party, lalo na kapag maramihan. Bawal mga salo-salo. Kasi kami nung Christmas party kami, pumunta pa kami ng San Fernando. Bawal dito sa May Angeles City. Ito yung Chowking, tsaka yung Jollibee Rotonda. Pag nandito ka na, alam mo nasa Angeles City ka na. Lalo na makikita mo yung mga kabayo rito, yung mga pumapasada, yung mga kabayo, kalesa, di ba? Jollibee Rotonda, ayan, sa may Pure Gold San Nicolas. Kapilaan yung mga nagtitinda, shopping center, meron din. Ito, traffic talaga dito sa May Angeles City. Ayun yung Genra Mall, yung sinaunang mall dito sa May Angeles. Or yun, nadatnan ko na lang yung mall dito. Baka may nauna pa siguro mga mall dito. Pero ito yung bago yung mga SM sa Clark, tsaka Robinson, tsaka yung sa Nepo Mall. Ito yung nadatnan ko, yung Genra Mall. Didiretso ka dito papunta ng San Fernando. Dahil kakaliwa na tayo, pupunta tayo ng Balibago. Pinagawa ko lang kasi yung natin amplifier, dahil kakantaan tayo sa New Year. Ayan, sabayan natin yung New Year. Ito naman yung mga bilian or bentaan ng mga cellphone. Ayan, kabilaan yan. Dito, tsaka rito. Buy and sell ng mga cellphone, ng mga case. Ayan, meron din dito. Daming naglalakad dito.
Kayo mga tol, ano yung handa nyo sa New Year? Basta magkakasama kayo, magkakapamilya, ayos na yan. Kahit ano lang yung handa natin, di ba? Basta kompleto yung pamilya. Mga belt, ayan. Tayo sa kabila. Mga salamin, sunglass, oh. Daming parang sa Manila lang. Sa Manila lang, no? Ganito rin sa Manila eh. Daming nagbebenta sa ano, bangketa. Ay, yung ibang mga nagtitinda, yan, tinatanggal na ng ano, takip. Dahil daming naglalakad dito kapag gabi, pag hapon. Torotot, oh, no? Daming mga chicks dito sa Pampanga, no? Ayan, oh. Daming mga naglalakad na chicks. Bentaan ng ano, jacket. Kabilaan yung mga chicks, no? Mga tsinelas. Ang mga bata, oh, binibilan ng pamasko. Oh, or prutas, no? Oh, yung mga hilig sa mga chicks, ayan, oh. Daming chicks dito sa Pampanga. Magaganda pa. Bilihan ng prutas, ayan, oh. Dinudungog talaga yung ano, prutas. Yung mga bilog, kukumpletuhin yan. Traffic dito sa may Angeles City. Ayan, kung mapapansin nyo, daming mga nagtitinda sa may bangketa. Ayan, ayan, nata-traffic tayo. Malapit na kasi yung New Year, kaya pinag-aandaan yan yung mga namamalengke. Ayan, o, nagbebenta ng sapatos, ayan, parregalo, tsinelas, mga bag. Dami rin nagtitindang prutas dito. Ayan, o. Prutas, ayan, o. Ayan, pag New Year marami yung mga kinukumpleto lahat ng mga bilog. Yun yung kasabihan, di ba? Pag New Year, ayan, oh, daming bumibili dito. Mga prutas. Dami palang tao rito, kaya pala traffic. Maraming salamat sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat sa inyo. Kabilaan pala, ayan, dito mga nagtitinda na ng mga damit. Parang Biyernes na nung yung apo. Punong-puno na, oh, na sapatos. Torotot. Yan, dami rin nagbebenta ng torotot. Ayun, oh. Oo nga naman, makakamura ka pa. Hindi ka pa delikado sa sa pagpapaputok, di ba? Murang-mura pa. Nag-vlog tayo dito para pakita lang yung traffic. Sa bagay, ano lang, ngayon lang siguro yan, ngayong mag-New Year. Dahil busy yung mga tao ngayon. Kabilaan, no? Shit, daming mabibilan dito. Marami kang pera.
Oh, traffic. Kanina pa tayo, di ba? Ikot-ikot lang, traffic. So hanggang dito na lang muna mga tol, dahil sumasakit na yung paa ko sa kaka-apak ng clutch. So maraming salamat sa inyo, and see you next vlog na lang ulit. Happy New Year po. Salamat.